Ang daang kalikasan na tinatawag ding Zambales Pangasinan Road ay isa sa magandang kalsada na nag-uugnay sa mga lalawigan ng Pangasinan at Zambales. Ito ay kilala sa magagandang tanawin at nagbibigay daan sa madali at mabilis na paglalakbay sa pagitan ng dalawang lalawigan. Kaya sa video na ito ay papasadahan nating muli at kukumustahin kung gaano na nga ba ang development sa kalsadang ito. Magsisimula ang ating adventure sa bayan ng Aguilar, Pangasinan hanggang sa tayo ay makalabas ng Santa Cruz, Zambales. Matutunghayan rin natin ang klase ng adventure na ating mararanasan at makikita ang pinakasinik na kalsada ng Pangasinan na dito lamang makikita sa Daang Katutubo. Kaya tara na, umpisa na natin ang adventure. Kayanin mo boy ah. Kayanin mo ah. Primera lang tayo. Oh. Good morning mga kaibigan. Isang maulap na umaga at mula rito sa bayan ng Aguilar, Pangasinan ay tatagusin natin hanggang Santa Cruz, Zambales via Daang Katutubo and Daang Kalikasan. Time check, it's 10:10 in the morning. Ang Daang Katutubo, para sa akin ito ang pinaka-scenic na kalsada sa buong Pangasinan. And we are approaching dito sa Barangay Hall ng Barangay Lawag, Aguilar, and magbabayad tayo dito ng 20 pesos kung ikaw ay turista, then mag-register para sa kanilang environmental fee. And this is it. The adventure begins. Dami siguro nag-overshoot dito. Daang Katutubo to Daang Kalikasan. Ang ating entry point pala mga kaibigan ay dito sa Aguilar, Pangasinan, dahil hindi pa ho nagpapapasok doon sa part ng mga tarem. So we will be traveling approximately 54 to 55 kilometers. Ganun kahaba. So far tayo ay nandito pa lang sa Daang Katutubo at dito pa lang ay talagang akyatan, pababa, akyat, baba. Ganon yung karakteristik ng daan dito. Pero kung ikaw ay mahilig sa pagmumotor at mahilig sa mga scenic na tanawin, perfect ang Daang Katutubo para sa iyo kaibigan. Kung ang inyong ruta ay dito lang sa Daang Katutubo, perfect na pasyalan itong Mapita View Deck. Kitang kita nyo yung Lingayen Gulf dyan sa baba pag akit nyo dito. Pero dahil ang ruta natin ay Santa Cruz, Zambales, tatagusin natin ito kahit na maulan. Ayan na, nag-uumpisa na ang ulan, pero may dala naman tayong raincoat. Dito na naman tayo mga kaibigan sa isang napaka-relaxing na pakiramdam dahil sa tanawin na ating nakikita sa paligid dito mismo sa Daang Katutubo, na kung saan ito ang pinaka-scenic na daanan dito sa Pangasinan. Talagang malalasap at madadama mo yung ganda at katahimikan ng
isang tanawin tulad nito dito sa Daang Katutubo. At umpisa pa lamang ito sa ating masaya at relaxing na adventure. Wow! Grabing ganda. Wala talagang tatalo dito. Scenic ng Pangasinan. Kita nyo naman yan, oh. May ganitong kalsada ba sa ibang part? Kahit sa Maliko hindi mo makikita yung ganitong karakteristik ng daan. Yan, oh, doon tayo papunta sa baba. Napakaganda, men. Grabe. Di talaga ako nagsasawa dito sa area na ito. Yan, oh. Wow, scenic. Kung nais nyo na marating itong area mismo na ito, mga kaibigan, ang pinaka scenic na part dito sa Daang Katutubo, pagkarating nyo sa Mapita View Deck, lagpas lang kayo ng konti hanggang sa ilog, makikita nyo napakaganda rito. Diretsuhin nyo lang kahit hanggang doon lang sa tulay. Alright, dito na tayo sa base, pinakababa, mga kaibigan, ang ilog, which is the boundary. Ito yung boundary ng Aguilar and mga Tarem. So pag tawid natin sa tulay na yan, part na ho yan ng mga Tarem. So kung gaano katindi yung binabaan natin, siya namang tindi ng ating aakyatin. Pader nga raw ito dahil sa sobrang tarik. Tingnan natin kung kaya nating akyatin ito ng ating crossover. Bubuelo sana tayo dahil makakatulong yun, kaso ang tindi naman ng mga putik dito. Meron naman actually tawiran na hindi ka aakyat sa pader na yan doon sa baba, yung ilog, pero since di pa natin na-try na umakyat dito, bumaba na try ko na, pero yung paakyat ay di pa natin na-try. So susubukan natin ngayon kung kakayanin natin. Kung hindi, pwede naman tayong bumalik at doon tayo dadaan sa kabila. And here we go. Let's try it, if we can do it. Kayanin mo, boy, kayanin mo, Primera lang tayo. Oh, lakas. Pambirang Suzuki ito. Lakas po, boy. Yun. Grabe. Hindi ko akalain na kayanin ng motor natin. Tindi, So nice. Dito rin naman tayo lalabas, yan, pag galing din sa ilog. Basta primera, babad lang. Pero lakas niyang tumira. Tindi. Napakahirap nito akyatin kapag yung mismong umuulan, mga kaibigan. Pero kung ganito lang na tuyo, kaya-kaya naman.
Pero pag yung sasabayan ng daloy ng tubig dyan, napakadulas niyan. Grabe, mas lalong bumabako-bako yung mga daan dito ah. Last na daan natin dito nung nag-camping tayo eh, hindi man ganito kalalalim yung ibang part. Nasa kabundukan na tayo mga kaibigan, nasakop ng mga tarem. Eh, nakikita nyo yung daan sa ibaba, dyan tayo galing mga kaibigan. Yun ang pinanggalingan natin, Daang Katutubo. And we are now heading to Daang Kalikasan. Ito na yung mga nabanggit ko kanina mga kaibigan, na ginagawa ng gobyerno para mapunan yung kalbong kabundukan. Yan, kung nakikita nyo, linapitan na natin. Mga kawayan yan mga kaibigan, no? Ang liliit pa. Pero at least, diba? Hanggang doon, no? Sa naked eye, kitang-kita ko yung mga halata mo na plantation talaga ng kawayan. So, diba? Laki ng tulong yan para muling magkaroon ng kagubatan dito sa mga kabundukang parte ng Daang Kalikasan. Ayan na. Simentado na. Tarik ng akyatin dito mga kaibigan, pero at least nakasimento naman. Buweluhan na lang natin. Grabe, nung araw ganyan ang mga kagubatan dito sa area na ito bago nakalbo. Ang lalaki ng mga punong kahoy. Lang doon, oh, kalbo na. And welcome to Daang Kalikasan. Let's go. Good luck sa atin. Dadaan tayo ngayon ng palayan. Palayan na fields dahil sa malalalim na putikan. Buti na lang at may mga bato-bato na, kasi nung dumaan tayo dito last year eh, wala stick. Gano'n kaya kalalim yan? Dito tayo sa baba. Kasi napakalalim yan eh, delikado eh. Wala pa naman tayong kasamang tagatulak. Maikli na lang ang ano, siguro hindi simentado mga kaibigan, dahil andito na eh, may mga bato na rito. Baka nga hanggang Santa Cruz eh. Kunti na lang yung madadaanan nating hindi simentado. Ayun na. Pagka mga ganitong sitwasyon na hindi natin kilala yung daan, sundan natin yung mga bakas na mga pinagdaanan ng mga nagmotor din na naunang dumaan dito. Let's go. And this is it, Pansit. Oh, umpisa pa lang eh, pinaparamdam mo na sa akin ang hirap. Huwag naman. Okay, kayang-kaya. Magakot ng putik itong ating gulong ngayon. Mahirap, dapat sa taas ako dumaan. Apo! Lumapasakpay! Buti na lang at di umuulan mga kaibigan, kasi kung umuulan eh, siguradong hirap natin dito. Dito tayo sa kabila. Grabe, napakadulas. Literal na maputik mga kaibigan. Ayan na. Grabe yan.
Oh man, sunod lang tayo sa bakas. Yeah. Okay na to, kayang-kaya na dito. Unang stopover natin. Tingnan nyo yung motor ko, napakaikli pa lang nung tinawid natin na puro putikan, pero ganyan na. Ang Daang Kalikasan ay isang proyekto ng kalsada na nag-uugnay sa mga Tarim, Pangasinan at Santa Cruz, Zambales, na layuning mapabuti ang aksesibilidad at koneksyon sa pagitan ng mga lalawigan. Ang kalsadang ito ay nagbibigay ng mas mabilis at maginhawang daan para sa mga residente, negosyante at turista, at inaasahan ding magsisilbing tulay para sa pagpapasigla ng lokal na ekonomiya. Bukod sa pagpapadali ng transportasyon, ang Daang Kalikasan ay bahagi rin ng mga pagsisikap na magtaguyod ng sustainableng pag-unlad na hindi nakakasama sa kalikasan. Ang proyektong ito ay dinisenyo upang maging eco-friendly at tumutok sa pangangalaga ng mga likas na yaman sa kahabaan ng daan, tulad ng mga kagubatan, ilog at iba pang natural na tanawin. Sa pamamagitan ng kalsadang ito, inaasahan ang mas mabilis na pagdaloy ng kalakalan at turismo sa rehiyon, habang pinapahalagahan ang kalikasan at mga komunidad. Tuloy ang laban. Nakita ko sa drone shots natin mga kaibigan, napakahaba pa rin pala ng hindi na simento, kaya mahaba-haba itong bubunoy nating putikan. Dulas. Nagfi-fishtail yung aking likurang gulong. Itong ating motor dahil sobrang dulas, nag-i-skid eh. Marami rin palang dumadaan dito, mga lokal siguro, o kaya yung mga gusto mag shortcut na may adventure. Buti na lang at nalagyan na ito ng mga ganito, yung mga bato. Kasi kung wala yan, talagang literal na madulas. Kahit papaano ay naiibsan yung sobrang dulas niya. Maliban sa ingay ng ating motor, ay dinig na dinig natin ang tunog ng kalikasan. Yan, sound ng mga kuliglig. Pagka ganitong nasa kagubatan ka talagang maririnig mo yung mga yan. Mabuti na lang at naka dual sports tire tayo mga kaibigan, kaya hindi tayo nag-i-skid ng basta-basta kapag dumadaan tayo sa napakaputik. Speaking of dual sports na tire natin, shout out kay Sir Piggy Bite, thank you. Ito na naman ang napakadulas. Yan oh. Grabe yan. Ayaw kong sundan yung mga dinaanan na ng mga nauna nakamotor. Mas lalo ako nag-fishtail eh. Ito lang ako sa dinaanan ng bako. Gawa ko ng sarili kong daan. Ito na yung mga katutubo na nadaanan ko kanina. Hindi ko alam kung anong salita nila rito eh. Kasi binati ko sila sa salitang
Ilocano kanina. Isa lang ang nakaunawa. Dadaanan ko na naman sila. Grabe, solid ng dump truck ko. Tsaka bubuelo yan eh. Dito tayo. Oh, galing. Solid. Wala, basic. Pati ito, basic lang din yan. Walang dulas-dulas sa mga yan. Ayan yung ating babanatan ulit. Ang lalim ng putik. So far, di pa naman, dahil putik lang naman, di naman as in tubig, di pa naman tumatagos sa loob. Medyo malapit na tayo sa simentado na part. Maalala ko kasi itong area na ito, pag narating mo itong area na ito na tambayan ng mga trabahante, eh malapit ka na sa sementado na part. Kaya hindi rin magtatagal ay nasa sementong part na tayo. Sige, banat. Malapit na tayo makatagos. Yun, sementado na tayo. Tanaw ko na ang banayad. Ayan na, sementado na. Grabe na yan. Yun. Pero tingnan nyo naman yung ating boots, yung ating footrest. Napakalupit. At least nakalagpas na tayo dun. Ito, sementado na ito at batuhan na kapag may rough road dyan sa unahan. Let's go. Ito na, rough road na mga kaibigan. The end of very nice 4-lane na concrete, sementado mga kapatid. Napakahaba nung semento na dinaanan natin. So napakaikli or kunti na lang mga kaibigan ang hindi pa talaga na itatapos dito. So malapit-lapit na puro sementado na ito. And siguro few years from now na lang ay magiging open na ito sa mga sasakyan.
halata rin naman mga kaibigan na marami nang dumadaan dito kasi sa bakas pa lang, oh. Tapos sa rough road na ito, dun sa unahan, kita ko na rin ang semento din, sementado na rin. Kaya itong part na lang siguro na ito ang hindi pa na semento dito sa part ng Santa Cruz, Zambales. At ito na nga, oh, inumpisahan na nga gawin dito sa area na ito. Nag-start na rin sila. Malapit na rin talaga. Hindi rin magtatagal eh. Sementado na ng buo ang buong daan ng daang kalikasan. Mauna tayo. At dito na rin mag-start yung mga tawid ilog natin mga kaibigan. Ito yung pinakaunang tawid ilog. Sa mga unahan pa marami, mas malalalim pa. Sa wakas eh mahugasan din yung gulong ng ating motor. Binabanata na tayo ng ulan mga kaibigan. Tinatamad ako mag-raincoat. Yeah, bilisan na lang natin, baka wala nang ulan dyan sa unahan. So ayan na nga, basa na nga tayo. Pero yung pang ibaba lang mga kaibigan. Lumakas na yung ulan dito. Bago pa tumaas ito, butit pa tatawid na tayo. Kasi sigurado tataas to eh. Lumabo na eh. Delikado na yan. Pababa na yung mga tubig. Ayan na, tanaw na natin ang karagatang bahagi ng Zambales. Ito na, Eramen. Grabe, solid mga kapatid. Nakakatakot ang ano dito, tarik ng daan. Loaded yung mga buwababang dump truck. Kasi may minahan dyan sa itaas sa mga nadaanan natin. Ito yata yung yung Big C dito sa daang kalikasan. The Big C. Ito ba yun?
Ito. Grabe yan. Ay, grabe, tulas. Nakakamoy preno. Hanggang dito na lang ang adventure natin mga kaibigan, mula sa Daang Katutubo to Daang Kalikasan hanggang dito sa Barangay Ginabon ng Santa Cruz, Zambales. Thank you sa pagsama sa ating adventure. I hope you like this video and please subscribe to my YouTube channel. This is Eli Motor. Bye bye for now and see you on the next video.